Mga ka-disciple, may panahon ka bang hinahanap at may panahon ka bang hinanap ka rin ng Diyos? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, December 9, Tuesday of the second week of Advent. Ako po si Brother Rai, your digital disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Matthew 18:12-14, ibinahagi ni Jesus ang isang napakasimple pero napakalalim na larawan. Ang isang pastol na may 100 tupa pero may isang naligaw. At kahit marami pa siyang natitira, 99, hindi pa rin siya makontento. Hindi niya sinabing, okay lang, marami pa naman. Hindi. Iniwan niya ang 99 para hanapin ang isa. At nang matagpuan niya ito, nagdiwang siya ng higit pa kaysa sa mga tupa na hindi naman nawala. Sabi ni Jesus, "It is not the will of your Father in heaven that one of these little ones should be lost." Mga ka-disciple, ito ang kagandahan ng puso ng Diyos. Hindi ka kailanmang just one of the many. You are the one. Minsan pakiramdam natin na overlooked, nakalimutan, hindi mahalaga, hindi karapat-dapat, mas malayo sa Diyos kumpara sa iba. Pero Advent ngayon, panahon ng paghahanda, pagbabalik, paglapit. At sa Ebanghelyong ito, ipinapaalala ni Jesus, kung ikaw ay naligaw, ako mismo ang hahanap sa iyo. Hindi siya napapagod. Hindi siya nagdududa kung worth it ka pa. Hindi siya nauubusan ng habag. Kapatid, baka may parte ng buhay mo ngayon na naliligaw. Relasyon, pananampalataya, pagkatao, pag-asa, disiplinang spiritual. The Good Shepherd is not waiting for you to find your way back. He is already walking toward you. At kung may kilala ka namang naliligaw ngayon, pamilya, kaibigan, kapwa, baka tinatawag ka rin ni Lord para maging instrumento ng paghahanap niya. Mga ka-disciple, huwag mong kalimutang mahalaga ka. Hinahanap ka ng Diyos hindi dahil kulang siya, kundi dahil mahal ka niya ng lubos.